Naging parte na ng buhay ni Kuya Darwin ang mga irasan o salt bed sa barangay Saragosa sa bayan ng Bulinaw, Pangasinan. Dito na po ako nabuhay po sir eh. Dito po ako kumikita, dito po ako pan yung karanasan ko bilang mag-aasin. Napamahal na po yung asin sa akin kapag pag-aral po ako ng anak ko, gano'n po. Pero gaano man katamis ang natamasan niyang tagumpay sa industriya, ay siya namang alat pa rin ng produksyon nito. Sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority noong taong 2024, lumalabas na higit 659,000 metric tons ng asin o 93% sa supply ay inaangkat pa sa karatig bansa gaya ng Thailand, China at Australia. Kung susumahin, nasa 7% lang ang produksyon ng asin sa bansa. Kaya naman, tutok ngayon ang Administrasyong Gico sa lalo pang pagpapataas ng produksyon ng asin ng probinsya. Ito'y sa pagpapatakbo ng pamalang panalawigan sa Pangasinan Salt Center sa lawak na 473 hectares. Isa ito sa mga tinitingnan na makatutulong sa pagiging self-sufficient ng bansa pagdating sa supply ng asin. They are expanding yung mga salt beds natin, tinitignan nila yung kung ano yung inaaral din nila, kung ano yung magandang production dates natin ng salt para sa ganun, mas marami pa yung ma-produce natin. It is a continuing process, hindi pwedeng tumigil, hindi pwedeng maging stagnant. It is forever evolving. Sabi nga nila, the only permanent thing in this world is change. Noong nakaraang taon, 70 milyong piso ang inilaang pondo sa pagpapalakas ng produksyon ng asin sa Pangasinan Salt Center. Target kasing sumampa sa higit 8,000 metric tons ng asin ang maani simula Nobyembre noong nakaraang taon hanggang Hunyo 2026. Isa rin sa malaking hakbang na ginawa ng pamahalang panlalawigan ang pagsusupply sa inisyal na 17,500 bags ng agricultural grade fertilizer salt sa Philippine Coconut Authority. Yung work talagang kailangan mag-continue. Yung pag-employ siguro sapat naman yung mga empleyado natin sa Office of the Provincial Agriculturist at kailangan lang natin magpatuloy. Sa ngayon, nagpapatuloy ang isinasagawang benchmarking ng Provincial Agriculturist Office para madagdagan pa ang kaalaman sa industriya, kasabay ng paggamit ng panibagong teknolohiya sa pagpapaunlad pa ng industriya ng asin sa probinsya ng Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.